Samantala sa La Union, bahagi naman ng hakbang para sa kaligtasan ng mga residente sa bayan ng San Juan ang pagpapatupad ng curfew sa lahat ng edad simula alas 8 ng gabi ng November 9 na dahil sa posibleng epekto ng super typhoon. Nakasaad sa mga umiiral na ordinansa sa bayan na epektibo mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga ang curfew para sa mga minor de edad. Paalala naman ng lokal na pamahalaan ang responsibilidad ng mga magulang at guardian na tiyakin ang kaligtasan ng mga minor de edad. Kabilang din sa abiso ang pagpapatupad ng liquor ban dahilan ng paalala sa mga establishmento na maagang magsarado ng pwesto. Dagdag pa rito pansamantalang isasara ang lahat ng katubigan at pagbabawalan ng anumang water-related activities upang maiwasan ng aksidente. Mananatiling epektibo ang curfew at pansamantalang kanselasyon sa mga aktibidad sa katubigan sa bayan hanggang sa tuluyan ng hindi nakakaapekto ang bagyong Juan sa lagay ng panahon. IFM News. IFM News. IFM.